Ikaw ba yung sinasabi na magtatawas na gumagambala rito? Sagot. Ikaw ba? Ha? Bakit mo siya pinapasok ang kanyang isip? Isang tanong lang, isang sagot lang ang gusto ko malaman. Bakit ka nasa loob ng espiritu niya? Ano ba ang gusto mo sa katawan lupa nito? Bakit mo siya ginagambala? Ha? Tanggalin mo, nilagay mo sa kanyang ulo. Gamitin mo yung mga kamay mo. Tanggalin mo hindi. Puputulan kita ng ulo. O tanggalin mo. Tanggalin mo hindi. Kalasin mo. Bakit tayo mo gamitin ang mga kamay mo? Kalasin mo lang. Alas! Kalasin mo hindi. Pipili kita. Pag hindi mo sinalas yan, i-re-recta kita kay magtitig mo. Maniwala ka sa akin. Kalasin mo hindi. O kalasin mo. Kalasin mo. Huwag mo nang pilitin pa tumakbo dyan dahil hindi ka na makakatakas ng simula. Tanggalin mo! Yung isang kamay lang, gamitin mo. Alas! Bibigyan kita ng pagkakataon bilang alipin ni Yeso Cristo. Hindi ka po pwede sa pag-aari ni Yeso Cristo. Buhay na tao na hindi mo. Yung totoo, kaluluwa ka, espiritu, elemento, diablo, malay kung ano ka. Gusto ko ikaw malaman, magsabi sa mga katotohanan. Anong tawag sa'yo? Bakit nakatira ka sa puno? Anong nilalang ka? Ha? Ayaw mo? Eh wala na akong magagawa. Ikaw pumipili na kapala mo. Puputulak kita lang niya. Uling pagkakataon mo to. Ano? Akalas ka hindi? O, tanggalin mo muna yung nilagay mo sa kanya. Gamitin mo yung kamay niya. Gagamitin mo yung kamay niya, pipilipitin kita sa loob ng katawan niyan. Gamitin mo. Tanggalin mo lahat. Huwag mong pilitin. Natawagin ko ang anghel ang aking mga ama. Malalaman ko rin kung anong nilalang ka. Bakit ka nasa loob ng katawan niya at pinapasyan mo ulo niya? Anong klase nilalang ka? Kinatay ka ba? Nirape ka? Duwende ka? Kapre? Maligno? Ay ano nga? Ano ka nga? Anong tawag sa'yo? O masamang espiritu? Yung totoo! Anong tawag sa'yo? Tinatanong kita, tiyana ka? Maligno ka? White lady ka? Black lady ka? Anong tawag sa'yo? Aalis ka sa katawan niya, hindi? Aalisin mo, hindi? Salbahe ka. Hindi mo kami pinagbibigyan. Ikaw pumili ng... Ikaw pumili. Yan. Wala ka mga ano. Sira mo yata. Ayaw niya tayo pansin. Ayaw magpapapansin. Kalasin mo hindi? Ayaw mo pa rin? Bakit tayo mga taga-kalasin? Gusto mo ba tumira sa kanya? Ibibigyan kita. Madali lang naman ako kausap. Gusto mo ba sa katawan nito? Ha? Ayaw mo? Ella, iya, Jesus sa sina. Ikaw pumili, wala akong magagawa. Pasensya na, hindi mo kinakausap. Ayaw rin kita kausap. Bitbitin siya at dalhin sa impyerno. Siya ang pumili ng kapalaran niya at ayaw niya tayo pakinggan. Amen! Idilat mo ang iyong mga mata. Ibuka mo yung mga mata mo. Oh, ngayon, saan ka galing? May nakita ka madilim? Huwag mo siyang pakalaman. Saan mo nakita yun?
Po. Saan ka nakakita? Maya. Saan mo nakita? Ano siya? Malaking tao. Diba? Sabi ko nga sa'yo. Ayaw niya magsalita dahil ayaw niya magsalita. Gano'ng kalaki? Gano'ng kalaki? Gano'ng nga kalaki? Takpan po, malaking tao. Guwapo? Ay, mahihina ka. Ipikit mo yung mata ni Kristo. Tumanimik ang iyong puso. Pahintuin mo ang iyong iyak pala. Ikalmado mo ang isip mo para mawala siya sa isip mo. Bumigit ka. Gaya mo ako. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, mahinto ka sa kakayak mo. Panginoong Jesus, Amang Nazareno, ako si, pangalan mo yun, nananalig ako at sumasampalataya sa iyo na ikaw ang Diyos namin at totoo at buhay ay nagbibigay pag-asa bilang anak mo dito sa lupa. Palakasin mo ang aking loob at pananampalataya. Alisin niyo ang masamang espiritu at masamang elemento sa aking mga mata. Kayo ang aking maging mata at sandata sa pangalan ni Jesucristo. Amen. Ama, patawarin mo ako sa aking mga nagagawang kasalanan sa isip, sa salita, at sa gawa. Amen. Huwag ka maingay. Binabasbasan kita sa pamamagitan ng pagsamit ko sa aking pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno. Ikaw ang aking sandat at lakas at kapangyarihan na nagmumula sa aking isip at puso. At ipagkaloob niyo sa akin ang inyong kapangyarihan upang lipunin ko ang masamang espiritu na umalili sa inyong katawan na pag-aari niyo. Inuutusan ko ito sa pangalan ng aking Ama na si Jesucristo. Lumabas ka sa kanyang mga mata at isipan sa pangalan ni Jesus. Gising. Yan. Umikit ka kung makikita mo pa siya. Ano paramdam mo? Sagot. O. Dagdagan mong ipagdarasal. Akin ulit yung kamay mo. Punasan mo muna. Puno na ng laway. Kaya ng luha. Pigit. Sumandal. O. Wala na sakit. Masakit pa ba? Kahit basag na itong posporo. Ano sasabihin mo? Dilat. Ano sabi na magtatawa sa'yo? Ano daw nakita sa'yo? Ano yung nakita mo katotohanan? Ding kapre. Yun ang may gusto sa'yo. Hindi tikbalang. Wala kang pakialam sa yung tikbalang na babae. Ano ka? Lalaki. Nakita mo yung mukha ng boyfriend mo. Nakita mo kung gaano kagwapo at kaiting. Gaano kalaki ang tenga. Hindi mo mawari. Sagot. Gaano kataas? Ha? Kaya pala tingin ko sa'yo kanina, magandang babae ka sa balik ka na ng mata ko eh. Okay na yan, Chad. Wala na yan.